is the glory alone. Thank you, Lord, sa mga kapatid namin na wala dito. Alam ko, Panginoon, na Ikaw ang maghahatak sa kanila pabalik. Ikaw ang magprotection sa kanila, Panginoon, while they're on their way. Thank you, Lord, for embracing us with your grace and your love. Amen. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ilang mo ba may pagkakas? Sabi natin? Praise the Lord! Last week po ang ating, again, this month, this whole, matagal na, ilang buwan na. Ang First Corinthians natin, umabot na tayo ngayon sa tapos na isang buwan. At alam niyo po, napakarami ituturo sa atin ng Panginoon. Bali, in chapter 10, First Corinthians chapter 10, hindi lang siya natin titignan by this chapter alone. Itong chapter na to ay kaakibat niya yung mga previous na chapters, which is chapter 8, chapter 9, 7 muna pala, no? Chapter 7, chapter 8, and chapter 9. So sabi dito sa, ano ba ito? Ito ba yun? 11? 11 po. Hindi, actually, ano tayo? 10. Sorry. 11 lang nila. Sige. Chapter 10, meron ba kayong ano dyan? Kahit yung sa ano na lang, sa 1 Corinthians 10, 31-32. Ayan. Ang sabi doon, lahat mong gagawin natin, maging kumain man yan, o uminom, do it for His glory, the glory of the Lord. Ano ba? Sige lang. Tapos naman yan. Chapter 10? Ano ba ang gusto? First Corinthians. Sige lang. So sabi doon, whatever, ayan o, brethren, moreover, brethren, ay hindi, ano siya, 31 to 32. 31. Yan. Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, ano daw sabi? Do all the glory of God. Anong next na verse na? Give no offense. Give no offense, either to the Jews or to the Greeks, which yung Greeks ay tinatawag natin Gentiles, or mga Hintil, or to the church of God. So, pakibalik po dun sa 31. So, sabi dito, therefore, whether you eat or drink, kasi he's discussing about yung mga rules. He's discussing about many things, including, kasi tinaklan niya dyan, di ba? Bumalik siya sa, even sa mga history, bumalik siya even sa history ng mga Israels, which is, yung mga food ay inaalay sa mga idols. Kaya dito nabanggit mo sa 31, whether you eat or drink. Kasi they're discussing, they're arguing kung, anong tayo dyan, kung pwede bang kainin or pwede bang hindi pwede kainin. So, bumalik siya doon pa sa mga history kung saan yung mga Israelites, kung anong pinaggagawa nila. Di ba po? Which is, kaya niya sinabi dito, therefore, whether, ano yung sabi ng whether? Kahit. Kumain ka o kuminom ka. Ano man? Ay, Parang gano'n eh. Whether, ano man. Ano man. Kasi napaka-importante sa ating pag-aralan yung mga kung paano nila ginagamit. Dapat yung mag-aral din tayo ng mga Pilipino. Paano mas maganda. So sabi niya gano'n, whether, ano man, ang kainin o inumin, ano man ang gagawin, do it all for His glory. Alam niyo po, napakalalim nito. Kung titingnan natin sa
we are thinking about physical food. We are thinking about physical drink. Yung tubig, yung kung ano na nakain mo, kung ano ang almusal mo, kung ano yung physical nating nakakain. But, this chapter is talking about idolatry. And it has a deeper meaning when we say food or drink. Amen? Amen. Sinabi niya lang dito, i-discuss niya lang dyan yung parang whether you eat or drink, kung ano man yung kakainin mo, inumin mo. But, this chapter is full about, this whole chapter, even in the chapter 9, is about idolatry, which is, naalala niyo po ba yung last na BS? Yung last pa pala. Yung anong sabi niya pa? Hindi ko alam ano. Yung diniscuss niya about the culture ng mga Israelites. Tapos yung mga nangyayari na yun. Kasi ang nangyayari na yun, those times sa mga Korinto, is parang pinalok nila yung ibang mga gawain ng mga old sins ng mga ninuno nila. Which is, ang ginagawa nila, they are defiling yung mga sacred. Yung mga sacred na para sa Panginoon. Whether the equipments, whether yung mismo mga kupa na tinatawag. So they are defiling in a sense that they're using it to something else. Even the food. Minsan hindi, yung inaalay is, anong tawag na yun? May flaws. Hindi siya yung perfect, hindi siya yung, anong tawag na ito? Clean. Ayun, blameless. Flawless, hindi siya yung ganun. So, nagkaroon sila ng issue na, anong tawag nito? Inaalay nila yung, for example, yung mga, yung mga sheep, it's either mali, or may sakit, or may ganun. Yun ang minsan ang inaalay nila. Or kaya, hindi natin alam, hindi naman dinetalye sa Biblia, pero they are doing something in the offering. And when we say offering, mostly, offering na ba? Mostly it comes sa atin. Hindi lang siya physical na eat or drink offering. Physical na pera. Hindi lang yun. It comes from within. Yung, ano ganito? Kung ano man, sabi niya dito, whatever you do. So, hindi lang siya yung sa ano ang maialay mo, pero yung sa person, ano ganyan? From within. Ano yung laman talaga while you are doing it. While you are, anong tag niyan? Motives. Yun, motives. Motives. So sabi niya dito, whatever you do it all for the glory of God. So ano man ang kainin natin or inumin natin, kahit pa yan sabihin na, oy, bawal ang pork. Kasi diba may ganun yun eh. Paul is talking about here na huwag kang maging stumbling block sa mga kapatid. Aray. Aray talaga. Paul is discussing here, huwag kang maging stumbling block. Amen. Kung ang kapatid mo man ay kumakain ng, anong tawag na, ng pagkain na okay lang sa'yo, tapos sa kanya hindi. Hindi ka lang kakain. Pwede mo namang sabihin, hindi. May verse mga dyan na, bakit ako maaapektuhan? Parang gano'n na hindi ko naman, inaalay ko naman ito para sa Panginoon at dinasalan naman. Di ba mayroon tayong gano'n eh? Pero ang sinasabi ng Panginoon, let's look at it as spiritual. Hindi lang siya yung food or yung drink na pag pwede natin ikumpara or pag nagsabay ba tayo, masasabi mo ba sa akin na, uy, bawal niyo mo na kayo or hindi ako pwede niyan, ba't ka kumakain sa harapan ko? Kasi diba yung mga kapatid natin, yung mga which is hindi sila pwede. So, parang malasya tutulak. So yun, hindi lang siya yung physical na food or drink. Ang sinasabi ko po. Ito
talks about the motives of our heart. Whatever you do, ano bang mga pwede nating inaalay para sa Panginoon na we're thinking it's for His glory? May it be giving, may it be arranging chairs, may it be pagpapindot dyan. May it be that. Asan yung ano? Wala ganun. Sige. Kaso po ano, Ay, hindi na sabi siya na. Sige, sige. Anong pangalawa dyan? Give no offense. Ito pong give no offense. Kung titignan natin, parang i-consider mo lang siya. Para wag siyang ma-offend. Tama? Either to the Jews or to the Greeks or to the Church of God. Akala mo, yun lang yun sa physical na pagkain lang, for example, or inumin. Hindi po. Yung sinasabi dito, give no offense. Napakalalim na to. Give no offense, that means hindi lang siya by saying or doing it. Pero by taking care of how you act, how you move, how you deal with things. Kasi either to the Jews or to the Greeks, pero mo ang pagkukumpara ng Panginoon sa Jews and the Greeks, whether naniniwala ba sa Panginoong Kristo, or linya ba ng Israel or hindi. Kasi for sure, iba ang culture niyan eh. Iba sila, totally different. Pero anong sinabi ni Paul, give no offense. Make sure that you check the motive or your heart. Ano ba? Gusto mo lang bang masunod ang rules mo sa sarili mo or masunod ang rules ng Panginoon without even think about sa iisipin ng tao. Pero hindi naman dapat mag-compromise. Nagigess niyo po? Hindi naman dapat mag-compromise na pagdating na yun sa mga rules ng Panginoon na to the point na hindi mo nagagawin just because you want to please. You don't want to offend the other person, which is having a different culture, different belief, different rules, kahit sa pagkain, kahit sa pag-inumin. Hindi naman ibig sabihin na ikaw makompromise mo yung gusto mo ipagawa sa ng Panginoon. Alam mo, when you talk about compromising, kasi ito yung challenge dito eh. Kaya mo tinuro sa akin. Hindi mo siya po pwedeng iwalang bahala. Sobrang big deal sa Panginoon if you are taking it seriously. And taking it seriously, it doesn't mean you do this or you do that. But also maging aware ka sa kung nasaan ang paningin ng mga tao, kung nasaan ang puso din ng mga tao. Ayun po, masyadong itong give no offense. Give no offense. Sabi niyo nga yun. Give no offense. Ano nararamdaman niyo doon? Give no offense. Merong sa part natin na parang, wala mo nga sila dyan. Pero sabi ni Lord, give no offense. That means, hindi lang in a physical, pero iisipin natin ng mas malalim kung saan mapatungo yung mga actions. Whether it would harm, whether it will offend them, give no offense. That means, malalim na salita ng pagmamahal. Kasi medyo nakakalito eh. Kasi sinabi mong give no offense, kailangan huwag makainin yung sinabi niyang bawal sa kanya. Pero paano kung okay lang naman sa laws mo? Di ba? As long as it will never compromise kung anong sinabi ng Panginoon. Naalala niyo yung sinabi niya po, I could be Jews. Naalala niya? Ikabit yun dito eh. I could be Jew. And I could also be Greek or Hintil na tinatawag.
basta mawin lang sila. At yun ang pinatutunguhan. Hindi ibig sabihin na magko-compromise. That means you go with them and when in a sense na ipapakita mo na you mean them no harm. Kakabit po ito nun. To the Church of God pa pala may dulo. Kakabit po ito nun. Na we could be Greek or Jew as long as we don't compromise. Pero nandun yung Mikey jamming, yung parang aalamin mo. You will show them and you will give no offense. Alam mo yun? Kasi marami tayong chances na pwede tayong, for example, ano tayo yan, magre-review ka kasi Christian ka eh. Okay lang naman, walang problema in rebuking. But also, we need to get to the heart muna. Ano ang pinanggagalingan nila? Bakit kaya nila nagawa? Bakit kaya ganun ang paniniwala nila? Bakit okay lang sa kanila ang inumin na to? Bakit ang pagkain na ito ay okay lang sa kanila? So, at least maiintindihan. Kilala niyo po ba si Nabil Qureshi? Nabil Qureshi. So, he used to be a Muslim and then he transferred to being a Christian. At hindi lang siya basta Christian. He is devout apologetics. So, ang nangyari sa kanya is, dating ganun ang paniniwala niya. Pero, meron siyang, friend, since child, na Christian. Ang gusto ni, i-ano ko lang yung example ng buhay niya. Ang gusto ni Nabil is makipag-argue. Most particularly sa mga Christians. Kasi gusto niyang i-challenge. Kasi ganito ang mga Muslim, ganito ang ganito. Ngayon, itong isa niyang na-challenge, which is naging kaibigan niya, sobrang close. He did not show any compromising or any pagtatalo. Alam mo ang ginawa ng Christian na kaibigan niya, ang pangalan ni si David. Sabi niya ganun kay Nabil, let's learn together. Nakita niyo yung pag-abot doon. Hindi lang siya bastang, hindi, ganito ganito dapat, kasi ganun yun eh. Talagang magkakaroon, ang target talaga is, ni Nabil is magkaroon ng debate. Pero ang ginawa ng Christian niyang friend na si David, wow, ang ginawa ng Christian niyang si David is that he challenged Nabil by learning with him. Ang sinasabi niya is, let's learn together. Para i-compare natin kung ano ang realidad, kung ano ang katotohanan niyan sa buhay mo. So, yun ang nangyari sa kanya. And, dun sa pag-aaral nila sa Biblia, he became transformed. The word of the Lord, transformed a Muslim, which is a devout Muslim. Hindi lang, ang mga kamag-anak niya, ang ama't ina niya is missionaries ng mga Muslim. So, talagang since birth talaga, ang gifting ni Nabil is to argue about this. So, yun po. Nakita niyo yung ginawa ni David. Hindi naman natin siya kilala. Pero ang ginawa ni David, yung friend ni Nabil, is he showed it by reaching Nabil. Not plainly saying, no, hindi yan, hindi ganito. Hindi. He showed it by reaching him. Diba? Ang ganda nung yung pagkakataon na yun. Kasi he did not compromise. Actually, nag-aral pa sila together. Amen. So, ganun yung gustong mangyari sa atin ng Panginoon. Give no offense. Ayun ang pinakamalalim ng meaning ng pagmamahal. Na hindi ka lang give no offense by not eating what he doesn't want to eat because of the culture, but reaching. Yun po yung give no offense. Reaching the very heart kung saan. Kasi nakita niya na gustong matutunan ni Ben eh. So yun, challenge niya. So ganun din tayo. Reaching other people, giving no offense, but without compromising. So yun po yung pinapaabot sa atin ng Panginoon.
ito ay maging mga Israelites man, meaning mga kapatid na natin, Jews, mga kapatid